lecture yun. Yung tinatandaan, even though you want to learn to be mayo ka mo senior pastor mo also naman. Manang senior pastor mo also naman, ang senior pastor mo also naman, apapali ito mayo iso. Biya na sa mga office yun natin CCP office. So presidential ka tayo tayo sa karena tayo ng magawan yan ng driver mission kapag meron senior sila pa lang driver ramos mo yung mga dumo ay nagkagawa yan ng driver sa law senior kumuso naman mo yung mayroong view yan kailangan ng bukong koros driver and welcome kabilang